Naimbak nga daw yo kailyan ay susapo. Tumayong ta, ti pudot na. Ay apo ay intay man kumaldo ijay sentro. Awan iti makanan, iti pagubraanan. Iso nga inakmamut na kumaldo. Kastoy mo ta, dito yung ayam may. Puro bambantay. Ay, awan pulos, pagkatangan, salatan. Iso nga di kita ipadak nga Pilipino, dito yung Korea, ay nagasat kayo, no? Da kay asod iti pagkatangan. Ay apo, kung kunak kinyayon, ay no talaga mabibising ka, nawanan. At dantay bas ka ilyan. Hintay aglo ganan. 안녕하세요. Ito yung kailyan tay nagpagkaluan. Ay susapo, hintay mga anang katay apo, matalim mo dawak iti bisingkaw. Hintayong kakadwa. 안녕하세요. 한우탕 주세요. 한우탕이요? 예, 하나만요. Order tayo kay yan, ha? Yung may deta kaldaw. Umikot tayo man iti kaldo iti baka. Kunada. Urayag lang. Ay sos. Nakapimbayag sama. Daw ako. Dito yung kay yan, ha? Nagimasang karnet baka ni. At puro nga karne iti baka. Ne, tapos sa kimchi na. Pagpagana sa mangan. Tapos sa dapay papaitan na. Ay ng Diyos ko, dito intod na nga inapoy. Ay so, hanga dumanon yan ta buksit. Ito, hanga dumanon. Yan, Sus ko. Medyo tayo papait ka. Ay, bang papait na talaga. Ay, Sus ka yan. Kasi na papait ng alalasam sama. Alalasam. Kita ang dak dito yung ano, kaya sasauwak mo kay sa ay bahala kay kita andak mga among. Ito yan, dito kung kunada nga pagpamudot. Dragong tiniwat. Salad. Chopstick tayo ba't akaili yan tapno antay mo muna yung mga ibabae okay do antay mo muna yung mga chopstick ako kung Diyos ko kitaon na yabo puro nga lasag tapos ang kasurot ng taba-taba Diyos ko kagi masun kayo yan, ito yan. Perme nga nagbara. Uray lang nga agangod iti naadat na silain. Ay, Diyos ko, imbes nga pimigsa kakim mapsutak sa mo pima na kimal daw. Ay, salamat na din eh, kwan. Nagipapasin iti ayat, ay, Diyos.
Sana all.